Tusok Dan, shoutout ho. Shoutout din kapatid, kapukpok. May tayo, may problema. Ayun. Thumbs up, Dan. Thank you so much, Ray Katuka. Medyo late po tayo ngayon kasi lumabas po kami Thursday. Ayos lang yan, mas maganda ka naman. Thank you ng marami dyan, kahit medyo masakit ang ulo. Guys, ang gagawin ko ngayon, medyo nahirapan ata itong ko. Lapi na nag-play po sa dami nang na-play kagabi. Medyo na-late siya kasi umiko. To be honest po. Kaya until now, ayun, still playing po yung mga iba kasi kita ko po, mga 6 lang, ganun ang mga natapos sa mga video na na-play. Wait lang kasi ang lakas ng ng TV. Ha?
Ayan. Busy lang, host. Okay lang, kapatid. Salamat sa pag-busy dyan. Ayan, bunutan po tayo ha. Bunutan na ngayon. Medyo kasi nahirapan itong ano natin, guys. Need ko lang 8. Ayan, kumusta ang ano natin, guys? Araw, anong ulam natin? Masakit kasi yung ulo ko kanina, kaya umuwi ako ng maaga. Mainit po dito. Pag super init, doon umaatake si migraine. Kaya nakatatlong tablet na ako ng paracetamol para sa sakit ng ulo, guys. Nag-LS ka ba? Kapukpo? Si Ray Katuka? Wait guys si Kapukpok. Tingnan natin si Kapukpok tsaka si... Tsaka dahil titina sis ni na play.
Ayun, na-play si Caberse, oh. Jelly Bro Brothers, yun yung mga na-play, guys. Si Emil Vibes umiikot. Elensky. Si Tinyang, guys, ang maraming na-play sa kanya ngayon, kagabi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. More than 11 hours, guys, si Tinyang. Siya yung hindi umikot. At Ray Katuka, na ano rin, tapos ang iyong video, Ray Katuka. Ayun, natapos lahat, guys. Yung ano mo, Ray Katuka. Yung 26 na video mo. Tingnan natin si Kapukpok. Si Ante. Si My Passion History, natapos din lahat. Si Cabarce Joe. Hindi na pumasok si Kapukpok. Ayun si Kapukpok. Tapos na rin si Kapukpok. Ayun Kapukpok, tapos lahat ang iyong ano ha? Ayan, Kapukpok TV, out of 33 na video, natapos po lahat. Guys, hindi ko na sana dapat pinapakita sa aking screen dahil bawal po daw. Kaya meron po akong guys, kung gusto niyo pong makita before ako mag-LS, maipasa ko guys. Asar talaga signal ko host. Ay ganon. Okay lang. Yung sa'yo Kapukpok natapos lahat. Yung mga iba guys na na hindi ko na i-play, na hindi bihira lang. Yun yung mga umikot guys, kaya tinuloy-tuloy ko pa rin. Pero sa'yo Kapukpok TV, 33 out of 33 tapos, and also to kay Ray Katuka, ayan. So guys, ang gagawin natin ngayon, bale, isusulat ko po lahat yung mga papasok. Tapos within 30 minutes po, bunutan. Then pag wala na po, 1 hour lang po talaga tayo ngayon. Pag wala na, bahala sila. Ganun na lang po. Ayan ha. Kasi unfair din yung mga parang na ko guys, yung mga iba din na pagpasok nila, mga 5 minutes lang. And na-play all din sila, sila pa yung kung baga nakikipag sa internet, sa wifi po. Ayan. Ray Katuka. Yung ballpen ko walang laman. Yan po name is Ray Katuka.
Yan. Lagay ko dito. Tapos bunutan na lang, guys. Ito rin si Kapukpok TV. Ayan, guys. Habang nandito kayo, play ko kayo, guys, ha? Si Kabarse Jurin. Ayan. Mando. Ayan si may passion history. May tama ba? May passion history. Tama ba yun? Si may passion history na-play lahat, guys. Maraming salamat, Mando. Shoutout Idol Ray Katuka. Ayan, sabi ni Kapukpok, guys. Ito laging may premiere po si Ray Katuka. Mamayang alas 11 po. Ayan. Ang pangalawa akong nagtamsak Ray Katuka. Ayun, tapos na akong nagtamsak Ray Katuka. Ayan, habang nandito po tayo, magpe-play po ako kay Ray Katuka. Ayan, magandang gabi sa inyo mga Katuka. And si Kapukpok, guys. Ang ganda ng mga pagkatugba ng mga pangalan. Kapukpok, Katuka, Kamanok, Kaitlog, Katuk, sino pa? Ayan, si Kapukpok, guys, magple-play all uli ako sa kanya.
My passion history. Wala ako channel ha. Oo, Mando Mando. Si Mando Mando. Sino si Mando Mando? Sabi niya si ano daw. May passion history, guys. Yun. Mas maganda may music, no? Wait lang. Music tayo. Ayan, shoutout sa 4 million viewers natin na nandyan, guys. Hindi ako si Passion History, pasyalan ko lang mga channel nyo. Ayan, sabi ni Mando Mando. Eh, sino si Mando Mando din? Eh, hindi kasi Passion History, sabi niya kagabi. Siya daw. Walang channel si Mando Mando. Pero nandito. Ayan, maraming salamat sa pagsilip din, Mando Mando. Maraming salamat, Mando Mando.
Ayan guys, shout out po sa 5 million viewers natin. Reka Tuka, thank you so much. Guys, pasok po kayo. Ayan, may 5 million guys. Ayan, 4 na naman. Nahiya sila guys. Hi po, ayan. Hi Iyaki. Na-play kita nung isang araw, bebe. Na-play po kita nung isang araw, guys. Iyakin, hindi ka pumasok nung kagabi, kaya na-erase na po. Ayan, iyakin. Ha? Hindi ko na po maipakita sa inyo. Kaya next time po, pag pumasok po kayo dito, then the next day po. Ayan, isulat na lang kita, iyakin. (0604). Maraming salamat kapatid sa pagpasok uli. Ayan guys. May 4 na po tayo na nandito guys. Marami kasi akong na-play kagabi guys. So, ngayon baka pag sakali lang. Nagbabaka sakali. Mga 16 ata. Mega shoutout idol Kapukpok. Sabi ni Reka Tuka guys. At walang sound. Disco sa Barangay Montilla Mobile Sounds. Magbudots na yan si Holtz. Ayan. Hindi ako marunong magbudots. Kayo naman. Magpractice pa. Oh my God.
Sa mga di po busy patamsak, kaya sabi ni Iyakin guys. Sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 Baba mo idol, ayan. Iyakin, magbaba ka ng link daw. toy, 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 mga toy, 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 sayaw mga toy, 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 Ikaw na lang ano. toy, toy, Ikaw na lang magbudots. Sana mag-ano tayo guys. Hindi kasi ako marunong dun sa anong ginagamit nila sa sa pag-ELS para makipag-combine. Hindi ako marunong guys. Save up to 50% off at Lazy Boy's New Year sale. Like the Ayan. Thank you so much, Iyakin. Sige, baba mo lang, be. May ano ka naman na may jacket. Basta ang pagbaba, guys, sinasabi ko na sa inyo, mga 5 minutes po. Every 5 minutes. Ayan, magbaba kayo. Ayan guys, si Iyakin, marami na rin siyang banana, nakabanana na po siya. Sayang-saya sana, no? Kung marunong akong sumayaw. Hindi ako marunong, guys. Pag marami na tayo, sasayaw ako, kaya mag-imbita na kayo, guys. Budots? Kahit hindi ko alam magbudot, sige lang. May tinatago ako, guys. Pag marami na tayo, tatatlo kayo nandyan eh. Oh, diba? Sasayaw ako pag marami na tayo, guys. Pero kung tayo-tayo lang naman,
in favor po sa inyo, kayo po ang may i-play. DJ Ken. Pasexy muna ako guys, malaki ang bilbil. Manood muna ako ng mga ano. Pero nung ako'y kabataan guys, lagi din ako nakikipagsayawan sa mga pistahan, ganun. May mga kasalan guys sa mga ano, baryo. Yun. DJ Ken. Guys, naka 39 minutes na po tayo. Looking for a car rent? Titik sa ni mga siki, labyo ka ni mga kamu, labi na kung caca atukar, itay minit kagar, kaupay mo sumayaw, kayo ba'y sanin lawas, labi ko na talibong, may pakidu-kidu kapagan, pitik sa ni mga siki, labyog sa ni mga kamu, labi na kung caca atukar, di tayo minit kagar. Kaupay mo sumayaw, Wala na bang pumasok guys? Naka-play all na sila Yakin. Si Yakin guys, isang burong. may pakidu-kidu Nakita kapagan, ko. mga siki, Isa siyang ano. kamu, labi na kung caca atukar, di tayo minit kagar, kaupay mo sumayaw, kayo ba sanin lawas, labi ko na talibong, may pakidu-kidu kapagan, pitik sa ni mga siki, labyog sa ni mga kamu, labi na kung caca atukar, di tayo minit kagar, may yaon palingi-lingi, nganyaon pa uruy-uruy, may pagad kali-adliad, ng patuwat-tuwat,
ako sa'yo iyakin. Eto mag-ano late ako guys na nagbasa. Ayan, kapupuk playing na din dan. Dikit na din po from iyakin. Ayan. Si Ray Katuga. Nice budots time. Ayan, sabi ni Ray Katuga. Sa mga free po, patamsa pumaya sa premiere 9 p.m. Salamat. O sige, Sisi. Ayan, si Ray Katuga. Ganda. Ganda talaga ni Ray. Oh, lalo na pag nakangiti. Siyempre, pag bumiti sagad-sagad. Salamat po iyakin. Balik agad. Baka lagas tayo. Ayan. Share ko lang ho. Sige, Ray Katuga. Ano, naglagas din ako. Walo ang nalagas nila kagabi sa akin. Ewan ko kung bakit. Parang yung pinapakita ko ata kasi. Come on, guys. Iyakin, maestra ka pala. Galing siguro kasumaya. Sabi ni Mando Mando. Ayan, si Mando Mando. Jelly Bro Brothers, thank you so much for coming in, kapatid. Thank you ng marami dyan. Mga siki, labiok sa nima. Kayo, Jelly Brothers, ayan po, na-play po kita kagabi. Kayo po yung mga ano. Yes, Jelly Brother. And guys, na-play ko siya. Ayan, harang host. Sabi ni Ray Katuga. Ayan, Jelly Bro Brother. Sulat ko guys, si Jelly Bro Brother. Jelly Bro Brother. Bro TV. Ayan. Hindi lang kasi ako makapag-comment kay Jelly Bro TV guys sa mga ibang ano niya. Kasi may batas so. Salamat ng marami ma'am. Walang ano man po. Maibasin punong sinsini hala ikahibirahit satsahi ikembuting bubukan tudahi kay basigarang harap padis mo pirmi sumayo sa puerte Gusto ko chacha. Uga kong amiga, paminaw o panayaw mo sa pagkukong sunata. Simple ragot, para lang kamalingaw. Magaling talaga sumayaw yan si Idol at iyakin. Ayan, oo, si Ray, ano, sabi ni Ray Katuga. Oo. Jerry Bro TV, sabi ni Ray Katuga guys. Boss Ray Katuga, marami kang marami. Ayan. Ayan, bigyan mo siya ng manok, Ray Katuga. Ha, binubola mo ako, Ray Katuga. Sabi ni iyakin. Ayan, basta watch ka mamaya sa premiere, matutuwa ka. Sabi ni iyakin. Ayan. Tiragod, para lang kamalingaw. Ikembot, sabay sa paggalaw. Hindi na mo mga amigo, uga kong amiga, paminaw o panayaw mo sa pagkukong sunata. Simple ragot, para lang kamalingaw. Ikembot, sabay sa paggalaw. Pag may mga oras-oras na rin tayo guys, mag-ano din ako na mag-set up ako ng premiere. Ayan. Puro sayaw kaya budots, no? Di ko idol iyakin, totoo po napanood ko galing mo kumembot. Ayan, sabi ni Ray Katuga. Shoutout sa lahat, sabi ni Kapukpuk TV guys. Ayan, ang ating napaka-legit po na kaibigan si Kapukpuk TV. Baka meron po tayong mga ano dyan, reserba.
Puntahan natin guys si Kapukpuk TV. Ayan po. Napakabait na nag-i-stay po sa aking mga LS guys. Si Kapukpuk TV. Yan. Si Ray Katuka. Lahat po. Para halos wala silang absent. Mapupuno na yung papel. Kaya maraming salamat. Ayan. Sige Kapukpuk, dikit ko din sa'yo dalawa ko. Ayan. Sabi ni Iyakin. Ganun na din si ano, dikitan mo na rin si Ray Katuka, ano, Iyakin, bigyan mo siya. DJ Arman. For sure, maraming ano pa yan, manok. Hadi naman ho, hindi lang busy, sabi ni Kapukpuk. Binawi pa. Sa sukarap, Ayan, salamat Iyakin, sabi ni Kapukpuk TV guys. fingers up, tutok sa sukarap. Middle fingers up, tutok sa sukarap. Middle fingers up. Absent lang ako idol pag wala akong load, sabi ni Ray Katuka guys. Ayan, naintindihan ko. Ano Ray Katuka, mahirap kasi ang ano natin, net natin dyan sa Pinas at saka medyo may mga ano, pagkamahal-mahal pa. Magaling din you idol Katuka. Oo, magaling din yan, lalo na paglasing, di ba Ray? Kasi pinanood ko yan si Ray para akong ano baliw na tumatawa din. Ayan, nakakatuwa si ano, brother Ray Katuka guys. Nasayaw na paglasing. Ayan, oo nga. Pero guys, kahit hindi lasing si ano, si Ray Katuka, minsan kasi na ano ko, nadadatnan ko silang nag-LS ni Kamanok, ganyan. Masaya guys, maganda yung pag-entertain niya sa mga ano, nandun sa LS nila ni Kamanok. Bigit ko perlas ng silanganan, ayan, sa kaya yung Edward Libaw po, ayan, sabi ni Iyakin guys. Sige lang ma'am. Alam mo, nandyan guys. Happy lahat na pumunta sa LS ko. Kahit tigas ng bato katawan ko, pinipilit kong lumubon. Oo nga, maganda, diba? Napaka-entertaining pag ganun. Hi, Rachel A. Live. Thank you so much for coming in, kapatid. Rachel A. Live. Ayan, buti si Rachel A. Live, hindi siya umikot. Ang umikot ko kagabi si Emil Vibes. Kaya kasi tatlo sila. Si Elensky.
saka si Ante. Yan. Rachel A. Live. Antay po kita, my dear. Ano si Mabanaa? Ano si Mabanaa? Hindi ko na-i-play si Mabanaa. Ayan po, nagkautang na ako kay Mabanaa, guys. Kaya I'm going to na play on. Tama. Hindi ko na-i-play si Mabanang. Pero i-play ko na ngayon. Yun, tatlo sila, guys. Na hindi na-i-play. Ayan, nasa pangatlo ka ng video ulit, Kapukpok TV. Ayun, tapos na si Ante na umikot kagabi, guys, na ano ko rin. Check rin lahat ang kanyang video para walang utang. Ayun si Mabanaag, guys. Yun ang may utang ako sa kanya, si Mabanaag. Remember last night, guys? Pumasok ko si Mabanaag. Ayan. Ayan. Thank you so much, Rachel A. Live. Sulat kita, kapatid. Love. Ayan. Maraming salamat, sis, ha? Sis Rachel A. Live. Kung gusto niyo pong pakita ko lang. Ayan, guys, malapit na mag-grade 4 si Rachel A. Live. Baka naman yung mga meron pong dyan. Ayan, Sisi, natapos po lahat ang iyong video. Dahil nasabi ko nga, short na lang naman yung mga video mo, sis. So, ayun, naisulat ka na, my dear. Sing to the beat. One exclusive mix by DJ Boom Boom. Ayan. 6, 7, go! Ayan daw, Boom Remix. Jerpy Tusok Host, mega shoutout Pilipinas. Ako si Jerpy Hardot Official, guys. Ayan. Jerpy Hardot Officials. Natapos ko ang iyong video. Jerpy Hardot Officials. Ayun. Sulat ko lang, guys, si Jerpy Hardot Officials. Ito yung name niya, guys. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman. Ayan.
po sa inyong lahat na nandyan, mga lalabs. At meron po tayong bagong pasok guys. Tingnan natin. I-check ko guys si Arab Atin. Ano ba? Arab 18. Hindi pa pala ako natusok pasaway, sabi ni Kapukpuk TV. Ayan. Mega shoutout po sa mga 6 million in the house, sabi ni Ray Katuka guys. Oo nga. 6 million. Ma'am, Mabanaag main channel ko. Ayan. Kasasabi ko lang po si Mabanaag, nagkaano po ako? Nagka-problema po ako kagabi. Kahit hindi ka for sure, eto, ipakita ko sa iyo ha. Kasasabi ko lang guys na si Mabanaag ay yun ang may utang ako sa kanya dahil umikot ang aking lapi. Remix. Pero eto na siya my dear. Oh, hindi ako nagsisinungaling. Ayan, naka-play na siya. Oh. Medyo ano kasi. Ayan. This is Tobias for you. Pero naka-play ka, Mabanaag. Sabi ko, kanina, kaya hindi pa ako nagsisinungaling guys. Pag hindi ko na-i-play talaga, i-play ko rin. Kasi makikita ko naman guys eh. Ayun. Kahit i-pass forward mo mamaya ang aking LS. Sinabi ko guys na yun, may utang ako kay Mabanaag. Ayan. Kaya still playing ko yung mga yung mga umikot. Kaya maraming salamat Mabanaag. DJ RJ. Layag na mga alien, sayaw-sayaw choy. Lapat tisoy, ang mga tisoy. Pura to gidongoy, galangoy-langoy. Sayaw takop-takop, pura gadakop-takop. Lag sa manita, og samok-samok. Mama Banaag main channel ko yan. Mabanaag, dikit na kita pa, dikit ng ninja mo idol. Sabi ni Kapukpuk. Ayan, salamat talaga ma'am. Ayan, okay idol. Ayan, sabi ni Mabanaag guys. Mabanaag, ayan si Arab. Salamat idol. Ayan, nandyan pa si Rachel A. Life. Nag-hi. Thank you so much Sisi. Ayan. Baba siya ng link guys, si Rachel A. Life, back in a man. 9 million in the house guys, thank you so much. Masyado kasing na full ata itong topic ko kagabi, kaya sinusulat ko ulit guys. Pag marami na naman tayo, then kailangan lang. Walo guys ang kailangan na ma-play para sigurado. Yan, padikit sa mababait dyan. Balikan ko kayo, sabi ni Rachel A. Life. Mababait ang mga nandito, Rachel A. Life. Basta ang lang natin guys, manood po tayo ng 3 minutes bago po tayo magbakas. Para siguradong pasok guys.
walo po tayo na nandito sa aking pressure. Rachel, nakadikit na ko gamit ang dalawa, sabi ni Rachel, sabi ni Arab, guys. Yan po si Mabanaan. Sarap kumain ni Reka Tuka ng apple, oh. Ang mga isoy, sige o pag-isoy, mura ramang yun, silang mga isoy. Ang ilang nawang, wala rabay mga lamoy, kung ibang andomon, ang paginawan, ang dating doon. Nandere na ngayon, nandere, dere, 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 dere na ngayon. Nandere na ngayon, nandere na ngayon, ang dating doon. Nandere na ngayon. Asukara, paway pamada, choy, para tuloy-tuloy ang gana, choy. DJ RJ. Yung cha-cha, guys, gusto ko ng cha-cha. Pero wala naman kasing ano dito, guys. Mga party-party, kagaya dyan sa Pilipinas, pag may mga ayun, kasalan, ganyan, pistahan, di ba? May mga sayaw. Pero ewan ko lang ngayon kasi sa pandemic. Ayan, prepare pa si Reka Tuka. Dancing with the beat with DJ Bobo Records. Kuha ko ng ano, guys, mga note. Parang after maisulat ko lahat ng nandito ulit. And larga na tayo, guys. Pag maliit lang po tayo, okay lang na hindi po tayo magbunot. Ito po yung katibayan, yung mga ano, yung mga pumasok. Ayan, maraming salamat din kay Mando Mando na nandyan. This is King Rocket. Plus, na nakipagsayaw ako dyan sa Pilipinas, guys, 2019. Dapat dili ka manghilabot sa amo. April, guys. Noong April 2019. Ayan. Yung last na uwi ko dyan sa Pilipinas. Nakipagdamagan. Kasi kasal po ng aking pang-apat na kapatid. Isa-isahin ko, guys, kasi nagsulat ako kanina. Pero para sana sa bunutan. So much, my dear, ha. Sorry kung hindi kita na kagabi kasi
Lapi. Umikot siya. Kaya mas maganda guys, sinusulat ko talaga. Tapos i-check ko din after ng LS guys. Ayun. Ligo lang muna ako, sabi ni Kapupok. Sige, Kapupok TV. PG Host, sabi ni Iyakin, maraming salamat. Ayan, nandito ka na sa aking listahan. Nagpiprint lang po ko, sabi ni Iyakin. Sige lang, maraming salamat, ma'am, Iyakin. Yalig bro, nakadikit na po ako sa iyo, Mabanaag main channel ko. Thanks, idol, sabi ni, ni Mabanaag. Ayan, si Arab. Atin Tintin. Great remix of DJ Baho, Josh kuno, Bass. Baho, kuno kong dilap. Let's go! Bayot, yot, titap, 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 bayot, yot, titap. Nag-open sa kumbana, baho, kuno kong dilap. Bayot, dilap, Check na po ako sa aking mga naipigas. And guys, malapit nang mag-grade 6 si Jelly Bro TV. Ayan. Malapit natin siyang mag-grade 6. Nabo Mixed Up. Remix of DJ Josh Bass. Let's go! Bayot, yot, titap, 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 bayot, yot, titap. Nag-open sa kumbana, baho, kuno kong hilap, tap, tap, bayot, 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 hilap, baho, kuno Nabo Mixed Up. Nabo Mixed Up. Ayan, ang gawin na po ko sa iba sa inyo, sabi ni Iyakin guys. Maraming salamat, Iyakin. Ayan. Hintayin nyo na lang siya guys. Nabo Mixed Up. Remix of DJ Josh Bass. bayot, Ayan guys. bayot, yot, titap, bayot, yot, titap, bayot, yot, titap, bayot, Ang oras na 9. Ayan guys, mag 7 minutes na lang po tayo para maging 117 lang tayo guys. Tama ba? 118. 1 hour and 18 minutes. Ayan. Nabo Mixed Up.
account na mag-play sa'yo, mabanaag. So, hoping na maging maayos po itong natin, pag-play natin ngayon. Kagabi na ata na over. So, kunti lang po tayo ngayon, kaya... Rachel A. Life, ayan ba na, idinikit ko na ito, isa ko sa igado mo, ayan, huwag mo na balikan saka na pag may upload na, sabi ni ako si Jerpy or si Jerpy Hardot Official. Ayan, Arab 187, thank you, Iwan Kabakas para mabilis ko makita, sabi ni Rachel A. Life. Ayan, nandiyan lang si Ray Kapuka, guys. Ayan, Rachel, okay. Sabi ni Mabanaag ko ito, si Arab. Hi, Rachel Live. Sabi ni Iyakin, guys. Ayan, magkaibigan na kayo. Ata si Iyakin, Rachel A. Live. Nagkasabay kayong pumasok dati. Kasi pumasok na rin si sa akin, guys. Si Iyakin. Ay, Ma'am Iyakin, taga saan ka, taga saan ka sa atin, my dear sis? Sis, ma'am. Tapos lang kumain po, sabi ni Jelly Bro Brother. Thank you so much. Ayan, bale 7 lang po tayo ngayon na pumasa. Bulacan. Nasa Bulacan daw siya, guys, si Ma'am Jelly. Drop your link po para makabalik ako sa inyo, sabi ni Jelly Bro TV. Ayan. Ayan, na-play ko na lahat sa, guys, mga 6, 2, 4, 6. Lahat po kayo na nandito, guys, na pumasok sa aking channel. Dahil kunti lang po tayo ngayon. Pwede lang pag ako, ma'am. Ayan. Hindi pwede pag ata, my dear. Pindot, isab mo itong mo, my dear. Isab mo sa akin, pindutin mo yung bang tawag doon? Try natin dito sa premium mo, sabi ni Jerry. Ayan. Maraming salamat. Arab, wait lang. Tusukin mo ako muna bago kita bigyan ng jacket and then saka ka maglapag. Ingat-ingat lang po tayo sa paglapag dahil hindi lang po ako ang mababawasan kundi kayo din po. Ayan, let me know Arab kung natusok mo na ako. Kasi pag once na binigyan kita, naku, tengga tayo. Mababawasan tayo, mabanaag. Ganun yun. Kaya ingat po kayo na naglalapag ng mga bahay nyo, guys. Dahil hindi po ako ang kawawa dito. Kayo po maglalagas. Kaya ingat po kayo sa paglapag sa mga pinupuntahan nyo rin. Yes, ma'am. Ayan. So, natusok mo na ako, then tutusukin na rin kita. Ayun. Achot Boulevard!
mo, ilapag mo yung original mo, my dear. DJ Renz. Pasok mo dito. Unsa ko no? Chop Bolivar! Thanks po, sabi ni Iyakin. Ayan. Ayan, malapit ang mag-grade 4 si Rachel A. Life, guys. Baka naman. Like a bomber. Like a bum. Like a bum. Like a bum. Like a bum. Ayan, magtamsak na lang po ako. Ano ha? Bar. Like a bum. Like a bum. Like a bum. Bar. Like a bum. Like a bum. Like a bum. Bar. Gamit ko ang aking isang Indian. Ayan guys, puntahan natin yung kahit magtamsak lang po tayo sa premiere ni Iyakin, guys. Dancing with the beat with DJ Richard. Nakapagtamsak na ako. Kapatid, dalawang premiere. Thanks po. Ayan. You're welcome, sis. Salamat host. Walang anuman, sis. Ayan, kung may mga kaibigan pa kayo, guys. Ilan ba ang mo? Tingnan ko pa. Parang may tatlo pang premiere. May tatlong premiere pala to. Ayan. Tatlo pala ang premiere mo, sis. Nakatamsak ako, sis. Pang-15 ako. Ayan guys, magpapaalam na po ako. So, thank you so much ulit again ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 po. Tamang-tama lang po itong pumasok sa akin ngayon. Dahil sila po yung mai-play ko ngayon. Ayan. Thank you. Thank you ha. Bye-bye. Ingat din.